channel, Bro and She Vlog. Ayan, for today's vlog, mga palala, good morning pala mga palalabs. Kagagaling lang natin ngayon sa palengke. And for today's vlog, magluluto tayo ng pork sinigang, mga palalabs. Ayan. So, tara, umpisahan na natin. Let's go! Mga palalabs, ayan. For today's vlog, mga palalab, magluluto tayo ng, hulaan nyo po kung anong lulutuin natin ngayon, mga palalabs. Ayan, magluluto tayo ng sinigang na buto-buto. Ayan, syempre, kailangan natin ng labanos, kangkong, kamatis, sibuyas, okra, gabi, sili, at syempre ang ating main ingredients, ang ating buto-butong pork. Ayan, mga palalabs. Tara, i-prepare na natin ang ating mga ingredients. Ayan, syempre, gasan po muna natin yung ating mga buto-buto, mga palalabs. Gasa natin maigi. Tapos na natin hugasan yung ating pork, buto-buto kanina. So, ilagay na natin siya sa ating, ang tawag nito, mga palalabs, pressure cooker. Kung wala naman kayong mga pressure cooker, mga palalabs, pwede na rin yan sa ordinaryong casserole. Kaya, pakuluan lang po natin yan hanggang sa siya ay lumambot, mga palalabs. Ayan, medyo malambot na yung ating karne, mga palalabs. So, ilagay na natin yung ating gabi para sumama siya sa pagpapalambot natin. Ayan, yung ating gabi. And then, pakuluan ulit natin yan hanggang sa parehas na silang lumambot. Mga palalabs, sobrang malambot na yung ating buto-buto at yung ating gabi. So, durugin natin yan para lumapot siya. Durugin natin. After nyan, mga palalabs, ilagay na natin yung ating kamatis, sibuyas, yung ating luya. At syempre, lagyan din natin yan ng ating konting patis. Pakuluan lang po natin ulit yan. Ilagay na natin yung ating okra and sitaw, mga palalabs.
lutuin lang natin yung okra at ang ating sitaw. Mga palalabs, syempre, hindi pwedeng mawala ang ating pang-asin sa sinigang. Ayan, ilagay na natin yung ating pang-asin. Wala tayong nabiling sampalok na fresh, kaya gagamit na lang tayo ng nabibili sa tindahan. Ayan, mga palalabs, ang sarap na ng ating sinigang. Syempre, this time, ilagay na natin yung ating kangkong. Siling haba.